Thursday, everyone! Yes, it's Thursday! And it's our dinner day for today. Say hello, everyone, Liam. Remove your mask. Give me your mask. Give me. Thank you. Say hello, everyone. Hello, everyone. How are you, everyone? Everyone all? Alright. Ayan. Ayan, Thursday na naman at lalabas kami. Magdi-dinner kami sa labas. And let's see saan kami pupunta para kakain. Ayan. At samahan nyo po kami. Ayan, bye-bye. Then, Welcome back to our channel. Are you happy? Where are you going? Huh? Our car? Yala. Liam, do you know the way? You know the way? Huh? Which way? I don't know. Hi everyone. Ayun, nandito kami sa Farooj restaurant. Okay, give me remove this one. Huh? It's for the clothes, isn't it? Eh, wala. That's yeah. Dito kami sa Farooj restaurant. Kakain kami. Dito kami kakain. Tapos may binili din kami ibang items for unboxing na siya. Try natin. Liam hungry? Liam want food. Are you hungry? Liam hungry too much, huh? Naughty Liam, huh? See, it's not the Aram licking. Everyone. What is that? Huh? This orange. What is that? Yeah. Liam said he don't have any toys. Liam don't have toys. Is that true or no? Ha? Ayan, pagod na si Liam. Liam is tired of walking. Yan, kinakarga na ng asawa ko. Siya pa yung tired. Imbes asawa ko yung tired. Are you tired, baby? Yeah. Where are you going? Yeah, going down. Ayan, papauwi na kami. Tapos na kaming namili at nag-dinner. Ayan, naging drum na. Ginawa ng drum. Okay, auntie is tired already, Liam. Yala, say thank you, auntie. Auntie, call me sister. Sister. Hello sa lahat. Mag-unboxing po tayo ngayon. Nasira na kasi yung watering Air Revitlisor. Ano na yan siya? Air purifier at saka air humidifier na siya.
siya. So, hindi ko na ano siya, hindi ko na siya ano ba yan? Napalitan kasi nawala ko na yung receipt. Ganito yan siya. Ayan. So, kailangan mo siyang lalagyan ng tubig. Ito. Tapos, ayan, ito siya. Iikot na ito siya ng pusa. Ayan. Tapos, meron na siyang, may bibili ka din. Binibenta din silang, ano ba yan? Non-toxic alcohol free. Tapos, na siya, antibacterial na siya na, para sa, at saka, fresh scent na siya. So, maganda talaga siya. Yung yung mga bacteria sa yun, nasisingot siya. Tapos, so, kailangan mo din siyang papalitan ng tubig every 2 days. Pag daily mo siyang papalitan, kailangan mag-drop ka nito ng 2 drops lang pag everyday mo siyang papalitan. Pero pag for 4 days, 5 days, so at least maximum 4 drops siya ng ganito. So, fresh yung bahay. Tapos, yun, mabango ang bahay. So, yan. So, itatry natin ito siya ngayon. Ipa-plug natin siya. Tapos, lalagyan ko ng tubig para matry natin. Ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. May 2 level siya ng tubig. Ayan. Meron ito siya. Tapos, meron ito siya. Ito siya para sa, parang 4 drops. Tapos, siya para sa, lang siya, 2 drops lang siya na para for everyday na, changing for 2 days. So, lalagyan natin siya nito kasi maliit pa yung tubig na nilagay ko. So, lalagyan ko siya na 2 drops lang. Ito. Bango siya. Bango yung so, 2 drops. 1, 2. Yan, tama na yun siya. Yan, para siyang oil. So, bango. Bango siya. Fresh smell. Ito yung binigay sa akin kasi daw nila, yung scent na yan, best seller daw nila yan. Kaya yan ang binigay sa akin ng Pinay kasi Pinay yung Filipina yung seller. Tapos binigyan niya ako ng diskwento din dito. Ayan. So, try natin i-plug. Dito ko na siya i-charge kasi dito ko na siya itatry kasi malapit sa saksakan kasi bukas yan siya. Doon po talaga nilalagay sa may labasan kasi yung mga bata. Ayan. Ang bango ng smell. Ang bango. Yung scent niya, ang bango talaga. Fresh na fresh yung niya. Yung amoy niya. Ang before ko na kulay, meron akong ganito noon. Ang kulay is green color. Tapos, ayun, nasira na siya. Hindi na siya na kaya yung pinalit na ko na. Tinapon ko na. I-try, i-fix ng asawa ko, pero na siya. Parang yung motor daw niya, nasira na. Kaya yun, tinapon na ng asawa ko. Kaya eto, bili na ako ng bago. That's all for today. Thank you all for watching. Bye-bye.